Hello, magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. This is Mama Jan again. Kumusta na po? So today magluluto na naman po tayo. And it's an accidental discovery ni Papa Leo pero ako po ang nagmix ng lahat ng ingredients. So I hope po na mabigyan ko kayo ulit ng ulam idea para sa inyong pamilya. So, let's start na po mga kapatid. Unahin natin ang pag-cut ng mga vegetables. Ano po yung mga vegetables natin? Carrots, onion, garlic, and onion leeks. 2 pieces of carrots po yan. 2 medium size. And also 1 large onion, white. Tapos, ang ating garlic is 1 head of garlic yan. And also, onion leeks, isang bungkos. So, since meron pala tayo nga pala na food processor, inilabas ni Mama Jen, nagpakahirap muna ako sa una na i-cut yung vegetable and then tingining, meron pala nga tayong food processor, care of my sister Gems, bigayan niya ti Gems, Kroops yan no, yan. So, thank you so much sa ating giver, kay Ate Gemma. Ayan po, at dinagdagan po natin ang ating extender na tofu. 3 pieces of tofu po na, ano ba yung ano niyan? Parang 4 pesos per piece. 'Di ba? Napakamura at ang kagandahan po, dadami yung inyong multiplication na naman tayo ng ating pagkain. 'Di ba? Sa pandemyang ito, kinakailangan wais tayo mga mood rebels. Okay, sobra pong sarap na sarap ako dito sa ginawa ko na to. Actually, first time ko pong magdagdag ng tofu sa dumpling. Lagi po pure yon pag gagawa ako ng siomai, puro pork. Pero dahil nga po na naging favorite ng family namin itong tofu, why not add tofu? It's an extender, meat extender, di ba? Sa lahat ng mga videos ko, halos marami na po pala akong nagawang recipe na using tofu. Ayan na po, inad na natin yung ground pork. Basta ang mahalaga po ay ating i-mix ng todo para evenly distributed lahat ng ingredients. Okay? Of course, isi-season natin yan later on, pero since kinakailangan po natin siyang i-mix ng todo, wag nang magtamad-tamaran. Gawin nating i-mix para sa kabutihan at kasarapan ng magiging resulta ng ating dumpling. So, what am I adding? I'm adding pork cubes, pero dinisolve ko na po siya sa hot water. 1 pork cubes po yun. Okay, mix ulit. Ako I highly recommend po na pag gumawa po kayo nito, let it sit for at least 1 hour para yung flavor niya po ay talagang manuot. And then I added salt and pepper. Pero since konti lang yung pepper na nasa lalagyan, kumuha pa ako ng extra pepper dyan. Dinagdagan ko ng pepper para masarap. Pero at that time, hindi ko po yan na sit ng 1 hour kasi kailangan na po namin kumain. Ang anak ko ay nagrereklamo na kailangan niya ng kumain. Kaya nakapagprito agad si Papa Leo ng ilang piraso, I think 12 pieces. So ayan po, nag-add po tayo ng ground pepper dyan, black pepper po. Okay. So, para po sa akin, yung lahat ng niluluto natin, pwede naman siyang medyo on the bland side. Yung taste niya, yung medyo hindi ganun kalasa. Kasi po, since ang dumpling, alam po natin na meron niyang sausawan. Doon naman po yung magpa-partner naman yung sausawan sa dumpling na gagawin nyo. Baka naman sumobra alat. Pagka sobra-sobra na yung seasonings mo, dyan pa lang sa meat concoction. Okay? So, we added 1 egg. Ang purpose po ng egg is to bind, di ba po?
And also, since isa lang ang egg na inad ko, I thought of adding 2 tablespoons po ng cornstarch kasi binding agent din naman yan. Okay? And then, yan, dumpling. Yung dumpling na yun, ang discovery namin actually ni Papa Leo lang. Kasi initially, ang sabi ko sa kanya ay steam namin. Nung nag-steam siya ng mga 4 pieces, hindi maganda ang result. So when he fried it, it's an accidental discovery. So, sobrang ganda pala i-fry nung dumpling kasi pumuputok yung balat niya. Tapos pag sinerve mo yung dumpling, sobrang lutong. Nakakatuwang isipin na ganito pala to pagka pinrito mo. First time. At saka yan nga po pala, nagluto si Papa Leo ng partner ng ating dumpling na buto-buto. Konti na lang po yung buto-buto na yun. Just for the sake na may partner po ang ating pork tofu dumpling creation, 'di ba? Ayan na po, tinitikman ko na po 'yan. So, actually to be very honest with you, nakakain na po ako ng mga panahon na 'yan, pero humirit pa po ako ng isa kasi ang sarap po talaga. Nakakatuwa. Basta kung wala kayo, ang sausawan dyan na ginamit namin, kasi nag-siomay po yung mga anak ko, inuwi namin yung sauce. Yung toyo, kalamansi, tas may garlic na maanghang. Yun po yung sinasawsawan ko. Pero dinagdagan ko po ng water. 'Di ba po? And kalamansi. Kaya with that, I hope po talagang ay try nyo po ito, hindi nyo pagsisisihan. 65 pieces po ang na-yield ng na yan, ng dumpling na yan. Napakalaking tipid para sa ating pamilya. At masustansya pa. Tsak na masustansya. Hindi po kapiyan na yan. Sauce yan. Soy sauce with calamansi and yung chili garlic. 'Di ba? Thank you so much. God bless us all and happy cooking.